gosh. Hi guys, Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be reviewing itong mga murang makeup na nabili ko a few days ago. I asked you guys on my Facebook kung ano yung gusto niyo mga foundation na i-review ko, and a lot of you said yung mga locally available na foundation, yung mga mura. So, I decided to get a few. Meron ako actually binili Everbelena, Nichido, tapos Careline din. Sa video na to, I will be reviewing the Careline Oil Control Face Makeup, and then the Careline Pimple Concealer. Asan na ba yung concealer na yun? Ito. The foundation is only 90 pesos, and then the concealer is only 95 pesos. So, mas mahal ng 5 yung concealer. Yung packaging nila maganda, cute. Yung foundation, meron siyang mga cupcakes, tapos yung concealer, merong mga donuts. By the way, the foundation I got in the shade Oriental. I believe they have 3 shades. Nakalimutan ko na anong pangalan nung iba, basta 3 shades siya. Okay, yung claims ng foundation, absorbs excess oil daw. Pero, yung second claim is contains vitamin E to keep your skin moist. Yes, it's very, very moist. I don't think it absorbs excess oil kasi meron akong powder over it and I still look oily. And then the last claim is formulated with lightweight texture that glide onto the skin. Yung recommended pa niya na application is to use your fingers. I did try that, pero I just don't think fingers work. So, yeah, I ended up using a sponge. Yung concealer naman is, again, 95 pesos. And then, I believe meron silang 3 shades. Meron silang 2 concealer eh. Itong Pimple Concealer at saka yung regular concealer. Sa regular concealer, meron akong 2 shades na nakita. So, I decided to go with the Careline Pimple Concealer kasi mas maraming shade options. Not like sobrang dami, 3. I chose the shade Soft Bisque. Sabi pa niya, oh, having a big problem with a huge pimple, worry no more. Careline introduces a one-of-a-kind pimple concealer. It has tea tree oil that is proven to be effective against pimple. Wala akong pimple right now, so hindi ko siya matitest sa pimple. I did use this on my under eyes kasi that's what I use my concealers for, under eyes. Anyway, ipapakita ko na sa inyo guys yung application part. Again, I have oily skin, and as you guys can see, I have a lot of redness going on my face tapos under my eyes. You guys can see that. Tingnan natin kung makakover yan ng concealer mamaya. Pero ngayon, gagamitan ko muna liquid makeup or yung foundation nila. Squeezable tube siya. Very obvious na meron siyang yellow undertone. Mas prefer ko actually yung yellow undertone para sa skin tone ko. So, i-apply ko siya on this side of my face. And you guys, wala akong brush kasi naiwan ko yung mga foundation brushes ko. So, itatry ko na kamay ko lang yung gagamitin ko dito sa side na to. Tapos sa kabila, gagamitin ko yung sponge. I don't think na-apply siya ng maayos gamit yung kamay. So, I will just go ahead and use the sponge. Bet ko na yellow talaga yung undertone niya. Kasi may iba na yellow tingnan, tapos kapag nag-blend na sa skin, bigla na lang nagpi-pink, nag-gray. Unang napansin ko is very light lang yung coverage niya. Na-cover niya naman yung redness sa mukha ko, pero yun lang. Like, wala siyang extra coverage na napoprovide. Mag-a-apply lang ako sa kabilang mukha, tapos later parang itatry ko siya na mag-add ng 1 more layer and see kung buildable yung coverage niya. Hindi siya mahirap i-blend. Kung kamay, hindi siya ganun nagbe-blend ng maayos gamit yung kamay. Pero gamit yung sponge, hindi naman siya mahirap i-blend at all. Okay, so ganyan yung itsura niya. As you guys can see, it's very light coverage and meron siyang dewy finish. Very dewy actually. 1 layer para sa akin is not good enough. Nung nilagay ko siya sa kamay ko, hindi runny yung consistency niya. Pero once na blend mo siya, nagiging very thin yung consistency. Tapos ganito siya, oh, very light coverage lang. I will go ahead and apply 1 more layer. I think ito yung darkest shade nila. It looks like I'm applying too much. Pero kapag na-blend mo na siya, parang wala lang. Second layer na to ha. Tingnan natin kung magiging foundation ba talaga siya. Kasi yung first layer, parang wala lang eh. Parang hindi siya foundation, para lang siyang BB cream.
second layer, hindi na siya ganun kadali i-apply. Parang feeling ko, matagal siya mag-set. So, kung ano yung nasa first layer, parang namumove niya. When I apply the second layer, do you know what I mean? Napansin ko lang na mas matagal ako nag-blend nung second layer na. So, ganito yung second layer niya. As you guys can see, like, yung coverage niya, it's still light for me. Siguro yung first layer, very light coverage. Yung second layer, light coverage. Wala akong, like, special coverage na nakikita. I still can see a lot of redness going on sa face ko. So, yeah, very light coverage lang siya. Tapos, sobrang obvious yung dewy finish niya sa mukha ko. I will go ahead and apply concealer, yung from Careline din. Wow, that's light. That's very, very light. I conceal my under eyes kasi you guys saw my under eyes. Dark siya. Kung magustuhan ko man to, next time I will choose the darker shade. Meron siyang ano, parang ano na amoy. Yung parang haplas. Ano ba yung haplas sa Tagalog? Yung parang oil na, parang omega, ganun. Yung mga ganun na oil na ginagamit ng mga lola natin. Hindi lang lola, like gumagamit din ako nun. Efficacent oil, parang ganun. Okay, natakpan niya naman yung redness, pero hindi enough para sa akin. I will go ahead and add more. Nakakaloka. Mura nga, pero kailangan mo naman mag-layer up ng layer up. Yung consistency ng concealer, hindi siya thick at all. So, hindi ako sanay sa mga ganitong consistency na sanay na ako na kapag concealer siya, thick yung consistency niya. To be honest with you guys, I don't think this one is long-lasting. Like, I just feel like hindi siya maglalast kasi it moves around. Okay, that's what it looks like right now. I look very, very dewy. I will go ahead and set my face. I will be using the Intuit na oil control and oil-free powder kasi ito talaga yung powder na lagi kong ginagamit. By the way, sticky din siya, you guys. Kapag tinatouch ko siya, sticky siya. As you guys can see, na-mattify na siya because of the powder. This powder is really good. And then, I'm gonna set the rest of my face using the same powder as well and gagamitan ko lang yung kabuki brush ko. Nag-apply ako ng very light na powder lang. Makikita nyo pa rin yung dewiness sa mukha ko. Hindi pa rin siya totally matte. To be honest, hindi ako ganun ka-impressed. But then again, sobrang mura lang niya. So, tingnan natin. Bigyan natin siya ng chance. I will wear it throughout the day and see kung ano magiging ganap niya. Medyo makati sa mukha. Mag-apply lang muna ako ng blush, eyebrows, and then I'll be back. Okay, so I'm done with my brows. Nag-apply na ako ng blush. And yun napansin ko, pag-apply ko ng blush, hindi siya ganun kadali i-apply. So, you guys can see, medyo patchy. Tingnan yung blush ko. I use the same brush, I use the same blush na lagi kong ginagamit. For some reason, hindi siya ganun kadaling i-apply. And I'm pretty sure it's because of the foundation underneath. I feel like hanggang ngayon, hindi pa din siya nagsiset. Kahit na meron na akong powder over it. Like this part right here. When I was filling in my brows, parang lumagpas ng konti. So, parang kinorek ko siya ng ganyan. And as you guys can see, like, parang natanggal yung foundation agad-agad. Ginanyan ko lang siya ng very light, ha. Natanggal na yung foundation. Wait, i-fix ko lang to ng konti. See, wala na talaga siya, you guys. Kahit nalagyan mo ng powder. Tapos makikita nyo din dito, I'm not sure if you can see, na parang nag-crease yung foundation there. Hindi ako naglagay ng foundation doon, ha. Kung ano lang yung natira sa beauty blender ko, parang blend ko siya sa eyelids ko para even siya tingnan. Tapos hindi ko to siniset ng powder yung dito na parte. Kasi hindi ako sanay na siniset siya ng powder. Pero now, I feel like I need to kasi nag-crease siya. Mainit din siya sa mukha, you guys. Para ako nag-apply ng pore purifying balm. Na parang meron siyang steam na effect sa kanya. Sana magbago siya maya-maya. Tingnan natin kung anong magiging ganap niya sa mukha ko. It is now 11:45 ng umaga. I will get back to you guys later for an update. Guys, gusto ko ulit pakita sa inyo kung ano yung itsura ng foundation under natural lighting. So, hindi naman siya ganun kasama tingnan. Hindi siya maputi tingnan. Like, hindi naman maputi tingnan yung mukha ko kaysa sa leeg ko. It actually matched pretty well. Pero, I took a picture of me with flash and maputi siya tingnan kung may flash. Definitely, this one is not like flash photo friendly. So, yeah, yun lang yung medyo careful tayo doon. Napansin ko lang kasi I've been wearing this foundation for, I think, 40 minutes now and medyo makati siya sa mukha. I'm doing my best na hindi kamutin yung mukha ko kasi feeling ko kapag kinakamot ko siya parang natatanggal yung foundation. Hanggang ngayon ha, feeling ko parang hindi pa rin siya fully nag-set sa mukha ko. It still feels tacky sa feeling. Parang sticky pa rin siya ng konti. I am back!
and umuulan, you guys. It is now 4:43 ng hapon. Yung concealer para sa akin nawala na siya. As you guys can see, nagpipeak na yung redness ng mata ko dyan, oh. Yung concealer, hindi ko siya gusto. Ngayon, masasabi ko na hindi ko gusto yung concealer. Hindi siya long-lasting. I'm pretty sure yung dahilan kung bakit okay pa rin siya, hindi siya ganun kasama tignan is because of the powder. Pero feeling ko kapag wala yung powder, hindi siya like magiging ganito ka-decent tignan ngayon. Sa foundation, as you guys can see, nag-oil up na ako, especially sa T-zone ko. So yeah, kitang-kita, hindi ako nag-retouch at all. Kung ano lang yung in-apply ko na powder kanina, yun lang. Hindi ako nag-retouch. I will go ahead and blot. As in, sobrang nag-oil up na talaga. Yung gamit ko pala na blotting paper is yung Gatsby. Gusto ko siya kasi maitim siya. Like, nakikita mo talaga yung oil. Hindi pa ako tapos mag-blot, you guys, ha? And tingnan nyo yung amount ng oil na nakuha ko galing sa mukha ko. Actually, hindi na siya naging sobrang mainit sa mukha. Yung sinasabi ko kanina na parang may steam na effect. Hindi na siya mainit sa mukha. Maybe because, again, the weather, umuulan, hindi ganun kainit. Yung eyelids ko, ano pa rin siya, nag-crease pa rin siya. Kahit nilagyan ko siya ng konting powder kanina. So, I suggest, especially kung oily kayo, wag nyo na lang lagyan yung eyelids nyo kasi nagki-crease talaga siya. Kahit na hindi ko naman talaga siya nilagyan kanina. Na-blend ko lang yung anong natira sa beauty blender. Pero yan, nag-crease siya ng bongga. For now, yun lang yung masasabi ko. Hindi ako magre-retouch kasi blinat ko siya. Parang okay na naman siya tingnan. I am back! Oily na yung mukha ko. Anong oras na ba? Where's my phone? It is 9:30 na ng gabi. So, matagal na din itong foundation sa mukha ko. And I'm ready to tell you guys my final thoughts about dito sa foundation na to. Nilista ko actually yung mga nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan sa kanya. And mas marami ako hindi nagustuhan sa kanya kaysa sa nagustuhan ko. First of all, gusto ko yung presyo niya. 90 pesos lang. Pero kung iisipin mo kasi ng maayos, char, may ganun. Ito kasi, 15 ml lang siya. 90 pesos for 15 ml. Ang dami kong, di naman marami, pero meron akong mga churba dito na mako-compare ko sa kanya. Ito, 40 grams. I got it from Daiso. Please let me know if you want me to review this kasi hindi ko pa siya nagamit. I would love to review it for you guys if you want me to. Like this video if you want that. 88 pesos lang. Ito, I forgot. I think 249, 250. This one has 18 ml. So, sa lahat ng foundation BB cream na meron ako, ito yung pinaka-konti lang yung laman. And also, kailangan mo kasing mag-layer up kung gusto mo makuha yung light coverage. Kasi kung one layer lang, very light yung coverage niya. Parang wala lang talaga you guys. So, isa yun sa mga hindi ko nagustuhan sa kanya. Wala siyang coverage na nagpo-provide sa mukha. So, what's the point of it being a foundation kung hindi naman siya nagpo-provide ng coverage, diba? Tapos, sabi pa niya sa claim niya, nandito pa siya sa pangalan niya, na it's an oil control liquid makeup. It's not oil control at all. You guys saw, after ko siya in-apply, sobrang dewy tingnan ng mukha ko. Kung hindi maganda yung powder na ginamit ko, hindi siya like maglalast ng ganito. Yung powder kasi na ginamit ko, alam nyo naman, tried and tested ko na to. Maganda talaga siya for oily skin. Kung gusto mo siyang gamitin, kailangan mo ng magandang powder talaga over it para hindi siya ganun ka-oily sa mukha. Ano pa ba yung hindi ko nagustuhan sa kanya? Oh yeah, matagal siya mag-set. Like, hindi ko alam kung siguro umabot na siya ng isang oras, 30 minutes bago siya completely nag-set sa mukha ko na hindi ko na nafe-feel yung lagkit sa mukha ko. Inabot siya ng ganun. To think ha, na meron akong powder over it. I'm pretty sure hindi lahat ng mga mukha natin pareho. So, I'm pretty sure hindi sila magkapareho mag-react. Pero that's how my skin reacted to this foundation. And also, another downside na nakita ko sa kanya, makati siya sa mukha, you guys. And hindi sensitive yung mukha ko ha. So, if you have sensitive skin, be careful lang. Yung nagustuhan ko naman sa kanya, actually, isa lang yung nalista ko dito na gusto ko sa kanya. Yung shade niya. Gusto ko yung shade niya. Ito na naman, meron naman kumakati dito. Yes, mura siya. 90 pesos lang for a foundation. Pero we have to think as well na kailangan mong mag 2 coats para makuha mo yung light coverage. So, like 90 pesos nga siya, pero madami naman yung magagamit mo compared sa medyo mahal. Pero 1 layer lang yung kailangan mo kasi nagpo-provide na siya ng good coverage. You know what I mean? And I don't
don't think mag-work to sa merong extremely oily skin. Unless meron kayong sobrang gandang powder na alam nyo talaga na magko-control talaga ng oil nyo. I can see this working sa mga tao na merong dry skin, tapos hindi nyo naman kailangan ng coverage, gusto nyo lang ng luminosity sa mukha nyo. So yeah, mura siya, pero hindi ko siya nagustuhan. Pero okay lang yan you guys, kasi marami pa akong i-review. Again, let me know if you want me to review this. I still have the Everbelena and then the Niche Do na foundation. So yeah. Anyway, that is it for my review. I hope you guys found this video helpful. Please like this video if nagustuhan nyo para I can do more. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! But then again, sobrang mura. Like, nung nilagay ko siya sa back of my hand, yung consistency yan, parang nagiging very thin yung meron talagang maliit na bug sa aking... Go away, what the heck? Okay, it's dead. Sa video na to, I will going